Tikman natin. No? Ang sarap niyan, honestly. Perfect to. Sarap guys. Nalang biro. Hindi na kailangan ng ng sausawan. Grabe, lami jud kayo. Kasi lami kayo. Lami jud kayo. Grabe. Mayong adlaw mga kagilaan, ako si Chokoy. And ako si Mark. And welcome sa Wandering Kusina. Today's episode, andito tayo sa rooftop namin. Gabi na, kasi galing pang trabaho. So, kailangan mag-shoot. Oh, kasi... oh, diba? Nagpasikat. Oh, ganyan nagpapasikat. Oh. Mga ka-wonders, we are going to shoot today ang ating chicken. Anong tawag nito? Chicken, tanglad. No, may Split chicken. Split chicken na lang. Today mga ka-wonders, ang lulutuin natin is split chicken. Oo. Ang process dito is similar doon sa ating lechon lapad. We are going to try to make it tastier na pinasimple nating gawin. Bago tayo magsimula, if you're new to the channel, welcome to Wandering Kusina, and please don't forget to subscribe to our YouTube channel and click that notification bell para updated kayo sa lahat ng mga bagong videos natin. And then, meron din tayong social media account. Meron tayong Facebook and Instagram. Alright, so Chef Mark. So, mga ka-wonders, simulan na natin yung pagluluto. Okay, mga ka-wonders, ito yung muna natin gagawin. Kuha lang tayo ng container ng ating blender. Yes. So, meron tayong 2 bulb ng bawang. Binalatan ko na. Lagay lang natin dito. Yes. Bi-blender natin to lahat. Very similar doon sa lechon lapad natin mga ka-wonders. Of course, yung ating lemongrass. Yes, or tanglad. Medyo madami-dami itong tanglad natin mga ka-wonders. And then 1 big onion. Chinyap ko lang siya ng 1/4. Yes. Yan. And then meron tayong daon ng sibuyas. Yes, onion leaves. So lalagay din natin yan. Sama-sama lang yan. And then luya. So lalagyan natin siya ng konting luya. So half lang nung ating pinakita. Yes, yan lang kakonti mga ka-wonders. Para pampawala din to ng lansa sa chicken natin. Oo. Then meron tayong 3 tablespoon of sugar. Brown sugar. Ginamit natin. 2 teaspoon of pepper. Ground black pepper. Yes, powdered black pepper. Then 4 teaspoon of salt. Yes, para panlasa. Then para may konting liquid at konting hanghang at tamis, Ketchup. meron tayong ketchup, tsaka pampakolor na rin yan. Yes. So, tamis ang hangin mga ka-wonders. Alam nyo na kung ano yan. Then papadagdag tamis din to, yung ating oyster sauce. Yes. 3 tablespoon. Correct. Then soy sauce. Yes. 2 tablespoon of soy sauce. So, liquid. And then lagyan lang natin siya ng konting water para matunaw siya. Yes. Siguro mga 1/4 cup or 1/2 cup, no? 1/2 cup. Oo. Yan. Then takpan lang natin. Yan. Lagay lang natin dyan. And then i-blender lang natin. Yan. So, habang ginagawa natin ito mga ka-wonders, may padasal. Yan, mga ka-wonders. Pwede natin itong tikman mga ka-wonders kung tama yung ano niya, yung asin niya or Yes. yung alat. Yes. Edible na po yan. Pwede na po yan tikman. So press lahat yung ating linagay na ingredients. Oo. So mga ka-wonders, meron tayong 2 chicken dito. Fresh chicken itong ating ginamit. So biniyak ko na itong isa kanina. So ngayon papakita ko sa inyo paano natin ginawa ito. Yes. Para masundan nyo rin. So dito sa likod ng manok, yung spine iwahin niya. lang natin siya ng ganyan. Yes. Guntingin or kung may gunting kayo, pwede. Or kutsilyo. Yan. And then, yan, hanapin lang natin yung buto niya doon para lumapad siyang ganyan. Yan. Ganyan lang mga wonders, and then iwahin natin siya dito para pumasok yung mga yung seasoning or yung ano natin, ginawang marinade. yes. Oh. So simple ihaw lang ito mga ka-wonders, tapos gagawin natin is yun, ipapahid lang natin sa ating manok. And let's see kung gaano kasarap. Kasi honestly, first time din namin itong ginawa. Correct, Chef Mark? No? Oh, So nakuha lang namin itong technique na to doon sa lechon lapad natin. And we're trying to make it dito din sa manok natin. Pero in a more casual way na hindi na i-marinate. Hindi na i-steam. yes. Kaya dapat lagyan natin siya ng mga hiwa-hiwa ng ganito. Yan.
para pumasok yung marinade. Yung makakapal na mga yung makakapal na laman, doon nyo siya hiwain Yan, dito para rin. pumasok dyan. Oo. So now, dalawa na yung manok natin. Tanggalin ko na dito to. So mga ka-wonders, now nahiwa ko na itong manok natin. Ibuhos na natin itong ating ginawang mixture para maglasa siya ng maayos. Then ikalat lang natin. Tapos yung tirang mixture natin mga ka-wonders, yan yung ipapahid-pahid natin mamaya. So, Yan. So, parang balik quick marination lang to, Chef Mark, di ba? Oo. Hindi na to kailangan na matagal i-marinate. Ayan. Kasi maglalasa naman yan. Correct. Pasok lang natin sa mga hiwa-hiwa Yes. yung marinate natin. Yan. Tapos i-rest lang natin siya ng 15 minutes or 10 minutes. Habang pinapabaga natin yung uling natin. And then, pwede na to. Yes. So, dyan ka muna manok. Magbabaga muna kami ng uling. Ay mga wonders, magpabaga lang tayo ng uling. Improvise lang tong ginawa kong ihawan mga ka-wonders. Meron naman tayong ihawan kaso hindi siya ganun kalaki mga ka-wonders at saka medyo madumi na. So, eto try natin to. Outdoor. So, ito yung view natin mga ka-wonders gabing-gabi. Yan yung daan. Yes. Yan yung daan ng highway. Tapos, nasa rooftop tayo. And then yan, sa kabilang bahay. Dito tayo yung dalawang scenes natin na nagluto tayo ng bacon at saka yung adobong baboy na Bisaya. Madilim nga, gabi nga lang. Yan. So, yun yung set natin. Makeup set. Pintuan namin. And then, yan. So mga ka-wonders, ready na tayong mag-ihaw. Bumaga na yung uling natin. So ito yung grill natin. So tingnan nyo. Medyo yan. Meron siya Connected, baliktaran yung grill niya. Baliktaran yung grill niya. So para ganyan siya bale. So madali lang siyang ibaliktad. Gets yung concept. So Pero kung meron kayong regular na pang grill, ayos lang okay yan. Walang problema. Ito, para kasi nga madalian tayo kasi nga gabi na. So yan, isa-spread your wings natin yan. Tapos, bago natin ilagay yung manok natin, yung sauce na ginawa ni Chef Mark, lagyan natin ng oil. Lagyan natin ng 3 tablespoon of oil. Ng oil. Yung pang brush natin mamaya. Yes, ito yung marinade natin na pahid-pahid natin doon sa sa manok natin. So ang gawin natin, let's Lagyan start na with this first chicken. Yan. Kailangan natin talagang i-spread. There you go. ganyan. Pag ganyan, yes, pag ganyan. Hindi ba kasya? Try daw na. Try mo nga daw kung kasya yung Kasya dalawa. man. Kasya ba? Sige. Kung kasya. Oh, tapos yung isa baliktaran para yung Sige. sige. Kunin ko dito isa. Yan. Yan. Ayan, kasya naman. Kasya ba? Okay na yan, no? Yan. So, sarado natin to. Let's see. Baka see. Yan. Ayan. Ilalak natin to. Yan. Ang tendency nito dito banda, minsan kasi nagsislip to dito. So, itong ring na to. Pero ayos lang yan. Check na lang natin yan every now and then. Dapat malakas tayong pag nagpaikot-ikot. So, let's go. Chef Mark, dalhin mo na dito sa may ulingan. So, grill na natin. Oo. So, sinuportahan lang natin itong galing to sa lumang oven actually. Yung grill na yan. Oops, baka mahulog. Alright. Pay lang konti. So mga ka-wonders, this is it. Uy. So we're going to wait for the time na to sa cooking time. So lulutuin natin to mga ka-wonders ng ewan ko ilang oras ba to. Basta maluto siya. Tapos papahiran natin yan mamaya. Siguro baliktarin na natin siya. Check natin. Check natin. Now, pahiran natin. Yan. Ang bango. Amazing. Sarap.
Sarap. Manamis-tamis na. Let's see. Pag mas magandang tikman yan pag nanunot yung ano niya, lunod sa laman. Yan. Tingnan natin. Let's see how it goes. So it goes. Pahiran lang natin siya sa kabila. Ayan. Kabilang side na ba yan? Likod. Yung ano, yung spine area. Hindi natin to i-overdo mga ka-wonder sa ano, sa init kasi mangyayari yan, dito sa ano, banda niya sa gilid-gilid. Tsaka dito sa bandang harap. Yung bandang harap. Hindi natin to overdo kasi baka mag-dry din siya, no? Madali ang buhay sa baliktad. Yan mga ka-wonders, malapit na to. Check na namin yung buto area. Kasi kailangan natin i-check yung area na yan eh. Kung may dugo pa ba or wala. Yes, last 5 minutes na lang. Oo. So wala na siyang dugo. Dapat hindi din siya mamumula-mula kasi ibig sabihin niyan hindi pa luto yung ilalim. So mga ka-wonders, ready na to. Ready. Okay na tan? Lagyan na natin dito sa ating ginormous na ano. Yan. Look at that. So mga ka-wonders, we are now ready to eat. So ito yung ating split chicken. With tanglad. Yes, sa tanglad. Split chicken sa tanglad. Ito yung title natin. Ito yung split chicken sa tanglad natin. And tikman natin kasi first time din natin itong ginawa. Kasi na-conceptualize lang dahil doon sa Lechon Lapad natin. So tingnan natin. Yes, tingnan natin kung luto ba. Yan. Wow. Wow, nag-split talaga yung chicken. Split siya, oh. Yan, guys. Wow. Juicy. So, tikman natin. No? Kahit walang sausawan. Luto siya. Maganda. Masarap, ah. Masarap. Kahit hindi siya na-marinate, oh. Lasang-lasa sa loob. Grabe. Guys, walang biro to ha. Walang biro. Yung lasa niya, hindi lang nandoon sa balat, kundi nandoon din sa laman. Pumasok sa laman, no? Describe natin yung ano ha, yung lasa niya. Manamis-namis dahil may sugar po ito. Parang chokstogo na... Yun. Chokstogo na inasal. Pinag-combine lahat. Pero guys, itong itong recipe na to, pwedeng yung gawing negosyo. Naku, watch out, Wandering Kusina. The real restaurant. Sarap, no, kahit walang sausawan. Ay, ang galing na to. Good job sa idea. Mga kawaders, this is one of your recipes. This is our 7th, no? 7. This is our 7th recipe of 12. This is our 7th of 12 recipes for Christmas. Guys, medyo effort lang sa pag-uling, ihaw. Pero okay na. Okay to guys. It's worth the pagod. Yan. Ang sarap niyan, honestly. Grabe, lami jud kayo. Lami jud kayo. Grabe. Manamis-namis. Andun yung lasa ng ano. Tama-tama yung lasa niya. Hindi na kailangan ng sausawan. Just promise, hindi na kailangan ng sausawan kasi andun yung alat niya eh. Tapos yung, you don't need actually the sourness kasi as I said, talagang hindi na siya kailangan ng sausawan, literal. Tapos juice niya, juicy yung sa loob niya. Saktong-sakto lang yung pagkaluto natin. Siguro nasa mga... Ayan, umuusok pa. So, nasa mga 45 minutes siguro, no? More than, mga ganyan. Mga 45 minutes, oo. Tama lang din yung mga sinlice natin.
Yung para manuot diretso yung init doon at saka maluto yung sa loob. Para siyang minarinate ng mga 1 week. Ito pa, totoo yun. Sabi, para nga siyang minarinate ng matagal. Mga ka-wonders, ang sarap nito. Walang biro. So mga ka-wonders, advance Merry Christmas sa lahat at make sure na gawin nyo itong isa sa mga recipes nyo sa Pasko. Alam ko marami kayong ideas, but right now we have given you the 7th idea para sa 12 recipes for Christmas. Pang-pito natin itong mga wonders. So, And we call this split chicken sa tanglad. Yes. Yes. So, ilista nyo na sa listahan nyo. Oo. So ihanda nyo na yung buong barkada at saka buong pamilya para ihanda yung 12 recipes. Alright. So mga ka-wonders, thank you very much for watching and please don't forget to like this video at saka share nyo na rin sa lahat ng mga kapamilya nyo, sa mga kapuso nyo, sa mga kapatid nyo at saka sa mga kasangga, partner, lahat-lahat na sa barkada para alam nila, malaman din naman nila kung ano ang dapat ihanda sa Pasko. Yes. Oo, talagang ready na tayo. Ewan ko lang kung makapaghanda tayo sa Pasko na itong lahat na to. So pili lang tayo siguro. So mga ka-wonders, thank you very much for watching. Until the next episode, sa ating pang-8 na episode, ako si Chakoy. Ako si Mark. Stay cool, stay safe, and peace. Ihatag tanin lang usa.